Okay, class, naka-share screen na ba? Yes, sir. So now, we will discuss electric fields. So yung last time, di ba, puro math lang yung diniscuss natin. This time, ano na tayo? Dun sa totoong electricity and magnetism. Now, class, suppose meron tayong Cartesian coordinates XYZ. Then meron kang, let's say, source charge here. Let's say Q. Then meron kang test charge dito. Let's say, big Q. Now, class, itong coordinate ng big Q, ito yung ating X. Ang coordinate ng small q, yun yung X prime. Now, class, ano ulit tong vector na to? This is X minus X prime. Tama ba? Now, class, take note ha, lahat ng prime coordinates natin nasa source. Tas lahat ng unprimed coordinates nasa test charge. Now, class, the electric force experienced by this test charge due to this source charge is given by, alam nyo naman to, di ba? 1/4 pi epsilon naught Q Q over, sige class, tanggalin ko muna yung absolute value para di kayo malito. QQ over R squared, script R hat, where R script R, that is X minus X prime. Ito yung script R natin. Class, ito lang yung usual na Coulomb's law na alam nyo sa 107. Pero kasi, itong script R, not all charges naman naka-situate sa origin, di ba? Kung naka-situate sa origin yan, edi, suppose, nasa origin yung test charge. Para lang siyang F equals K, which is 1/4 pi epsilon naught QQ over X squared X hat. Diba? Parang ganyan lang siya. Or yung mas familiar kayo, KQQ over R squared R hat, siya lang din yan. Pero kapag na-displace na ang ating source, gagamit tayo ng script R. Okay? Kung nasa origin, ito lang, small r, yung irregular na r hat vector natin. Pero kung na-displace na yung source natin, script R na yung gagamitin natin. So wag kayong malilito dito, class. Next, also, yung electric force. Defined din siya as F equals QE. Where Q is the, the test charge. Where E is the electric field. Now, class, ang ibig sabihin nito, from previous tayo, kahit wala tayong test charge Q, burahin natin yan, meron pa ring electric field na i-emit itong source charge Q. Tingnan natin. Kasi, di ba, E equals F over Q. So, bale, yung F, i-divide natin ng Q, mawawala yan. Therefore, kapag meron kang
charge na alone, kahit walang test charge, may electric field pa rin siya na ine-emit dito sa position na 'to. Okay? So tandaan, ang electric field, isang charge lang ang kailangan mo, pero kapag electric force, kailangan mo ng dalawang charge. Now class, isang test charge lang 'yun, 'di ba? So kunwari, marami tayong test charge. So for discrete source charges. So maraming discrete, meaning point particles sila. Now the electric field is given by E of x, that is equal to 1/4 pi epsilon naught. Tapos yung sum lang ng contributions nila I equals 1 to n, where n is the number of charges, q sub I over r sub I squared, r sub I hat. Ito 'di ba, para sa isang charge lang 'yan. Pero kung marami na, isa-sum lang natin sila. Okay, so ano pa naman 'yan? Clear pa naman 'yan. Now example tayo. Kasi class, saan na yung next page. Class example tayo. Siguro yung iba sa inyo, medyo na-overwhelm kapag nakakita ng ganito, summation. Pero wala, ano lang 'yan. Ibig sabihin lang nun, isa-sum niyo lahat. Suppose meron tayong straight line dito. Yeah. Then we have a charge positive Q here, and a charge positive Q here. Hindi yan wire, ano lang yan, straight line lang yan. Then, this is A. This is also A. Tapos meron tayong point P dito. Suppose, tawagin natin yung point P with a height B. Now class, the question is, find the electric field at point P. Okay? Now, class, tignan nyo, ano ang electric field ng isang point charge? Di ba ano siya? Kunwari may plus Q ka dito. Ang electric field niyan pa ganun. Di ba? Ang negative Q naman, ang electric field niyan paloob. So class, tignan nyo dito. Parang, di ba mukha siyang diverging? Yung from the earlier topics natin, yung mga gradient, divergence, and then curl. Di ba mukha siyang ganyan? Mukha siyang source. Itong nag-iisang point charge natin. Anyway, let's say meron tayong imaginary line dito. Tapos may angle theta dyan. Now class, di ba ang sabi natin, ang electric field dito ay sum ng contributions netong dalawa. So first, itong left muna. So what's the contribution of the left side? That is 1/4 pi epsilon naught. Di ba KQ over R? So gawin na muna nating absolute value para hindi kayo nalilito kung plus or minus. Over, ano class yung R? Ano tong hypotenuse? That is square root of A squared plus B squared. Pero, di ba, KQ over R squared? So, square natin yan. Now, class, ito yung medyo weird kasi magnitude lang to, di ba? Ang electric field ay vector. Ano ang direction niya?
Class, anyone? Anong direction net? 'Di ba ang electric field neto pa ganyan? Pag ganyan siya. So anong direction yan, class? Parang in that angle ng tan inverse B of A. Parang Okay, so gagamitin natin tong angle na to, 'di ba? Class, 'di ba? So yung electric field merong X and Y. Suppose X and Y yan. May X and Y components yan. Ito na yung magnitude. We don't know the direction. So, 'di ba, i-ano nyo, class, i-eyeball nyo na lang tong problem na to. So siya ay cos theta x hat. Cos theta I hat plus sin theta j hat. Nakuha nyo ba? Sige. Meron kang yung cosine, yun yung x component, yung sine, yun yung y component. Nakikita nyo ba, class? Cosine kasi, okay. So now, class, ano ang opposite over adjacent? Sorry, sine pala yung x kasi opposite yung sine. Opposite over hypotenuse, yun yung x component. So that is a over square root of a squared plus b squared I hat. Tama ba? Kapag ganito ang vector mo, positive yung I. Kasi 'di ba ganyan yan? So positive yung x. Plus parang ano lang, nung physics 121, kung maaalala nyo yung gravitation. So plus, ano naman ang y component? Itong adjacent over hypotenuse. Titignan nyo lang, class, kung ang x, ito, so siya yung opposite, siya yung sine. Kung nakikita nyo naman yung y, ito siya, 'di ba? Siya ay adjacent over hypotenuse. So bale this is b over square root of a squared plus b squared j hat. Now, tama na ba? So, yan ay dito pa lang. Ano naman, class, yun nasa kabila? So, plus kq, naka-factor out na yung k, yung 1 over 4 pi epsilon naught. Ano ulit tong ano, class? Yung r, ganun ulit. Square root of a squared plus b squared. Pero, square ulit natin yan. Ano naman, class, yung directional vector dito? Negative po yung I hat. Okay, negative ang I hat, pero positive ulit yung j hat. So, bale, meron tayong a over square root of a squared plus b squared, negative I hat plus b over square root of a squared plus b squared, positive j hat. Bale, class, meron bang magka-cancel? This one. Tama. So, bale, we have, next page, the electric field is given by 1 over 4 pi epsilon naught, 1 over a squared plus b squared to the 3 halves. Tama, class? To the 3 halves kasi ang exponent neto ay 1, tas ang exponent neto ay 1 half. So 1 plus 1 half, 3 halves. Tapos 2 bq j hat. Bakit 2? Kasi nag-add tong dalawa. Nag-add tong dalawang b, tapos may factor kang q dito. So 2bq siya. Then yung direction j hat. Medyo may sense naman, class, 'di ba? Kasi yung contribution nito along x, tapos yung contribution nito along x, magka-cancel lang. Tapos ang mag-add up yung pataas, yung y direction. Okay, class, may tanong ba? How we got here? Clear pa naman to? Okay, so clear pa naman.
Okay, next, mas simpleng example naman. One-dimensional lang tayo. Suppose meron kang point O nasa origin. Sir, Then, may tanong ako, sir. ano yon? Hindi po ba parang 90 minus theta yung angle? Ito? Ah, Di ba theta lang yan? apa. We're measuring from here So So kapag yung pag flinip mo to, 'di ba? Parang angle theta din to. ay, okay po. O sige, let's say burahin natin to, angle phi. Let's say hindi natin alam. So 'di ba, focus tayo dito sa pangalawang term ha. Ano ang x component nito? Hindi po yan yung parang mean ko. Yung Ay. angle na, di ba may 90 degrees, tapos merong theta sa taas, meron ring theta sa tabi ng plus Q. Sorry, hindi ko Kasi- na gets. Yung kabilang angle po sa other side ng triangle. Ito? Apa. Ah. Okay. Kasi di ba yung cos nung sa taas is B Okay. over Yes. B over hypotenuse. So, actually medyo na kanina. May mistake ako kanina. Ang x component nung first term ay sine. Kasi ang sine ay imagine niyo na lang opposite over hypotenuse, 'di ba? Okay, sige, yan na po. Yung opposite niya nagre-reside sa x. Okay, So, thank you. Yun yung x component. Baliktarin ko na lang. Sige class, suppose ang ginawa ko dito, ayan, trip ko lang na ito naman yung arbitrary angle ko. Sige tignan natin yung second term. Ito. Ang x component ko bale, dito ay cosine phi. Tama? Adjacent over hypotenuse. Ano ba ang adjacent over hypotenuse ko? A over A squared plus B squared. Ito pa rin. 'Di ba? So, any arbitrary angle, kahit saan mo ilagay yan, same lang yung makuha mo. Basta, alam mo na kapag x component, dapat ito yung makuha kong numerator. Okay, so kahit anong angle pa yung i-assign mo dyan, hindi siya fixed na sine or cosine ha. Depende yan kung saan mo nilagay. Dito ba or dito, whatever. Okay? So, next. Nasaan na ako? Ayan. Suppose meron kang configuration na negative 4q dito sa left. Tapos ang length niya ay 2a. Dito naman, a. And this is positive q. The question is, what's the electric field at point O? So what's the electric field here? Siyempre, superposition lang ng dalawang contributions. So E equals K, 1 over 4 pi epsilon naught. First term muna tayo. Anong contribution neto, class? Absolute value ng 4Q. Negative 4Q. Absolute value over 2A squared. Class, anong direction neto? Dito dito yung tinitignan natin na point. Ano ang effect niya? Negative, so pa ganyan. 'Di ba? Ano to, parang sink ang negative charges. Therefore, pa ganyan. So negative I hat. Plus, ano naman tong kabila? Q. Absolute value ng positive Q over A squared. Ang direction niyan ay pag ganon. Negative I hat pa rin. So this is 1 over 4 pi epsilon naught 4q over 4a squared, that is a squared negative I hat plus, ay bakit
nasa numerator yung A. So this is Q over A squared. Negative I hat plus Q over A squared negative I hat. That is equal to 1 over 4 pi epsilon naught. Q 2Q over A squared negative I hat. That's your electric field. Okay, class. So, ganun lang. Kung marami kang point charges, isasum mo lang silang lahat. Yun yung ibig sabihin nung sa may big sum na ganyan. Okay, so next page. Well, kung meron tayong discrete distributions, meron din tayong continuous distributions. So, recall lang natin class yung kanina. Yung electric field ng point charges, that is 1 over 4 pi epsilon naught sum I equals 1 to n ng Q sub I over R sub I squared R sub I hat. Now, class, kung continuous naman, meron tayong class, ano mangyayari kapag continuous? Yung sum magiging integral. So, E. So, sabihin ko lang na function siya ng position. 1 over 4 pi epsilon naught. Integral. Class, sige. Paano natin ita-transform ito into integral? So, yung sum, naging integral na yan. Ano yung next? Yung Q, gagawin kong dq. dq over yung R sub I, magiging R squared na lang. R hat. Sige, para baka mamaya malito kayo. Gawin ko na lang R hat dito sa loob. R hat over R squared dq. Mamaya yung R hat, hindi nyo sinama sa integration. Ilagay ko sa loob. So, ganyan siya. Now, example tayo. Next page. Suppose meron tayong line. Wire na to na may charge. Ang length niya ay 2L. Then, andito yung midpoint niya. Tapos meron tayong point dito. Z. Now, class, the question is, calculate the electric field at point P. Ito yung point P. Siya ay situated at a distance Z above the midpoint. Of a straight wire of length 2L with a uniform charge density lambda. Okay, class. So, yun yung tanong. Meron tong charge density na lambda. Take note, linear charge density, yun na. So, class, from this problem, ano yung una natin gagawin? Diba yung previous? Ito yung electric field, diba? Okay, so first step natin, kukuha tayo ng arbitrary point. So, yun na. Para mag-solve tayo ng problems na may continuous distributions, kuha tayo ng arbitrary point. Let's say ito. Itong point na to. Ano ang neto, length netong point na to? Suppose dx.
'Di ba ang small point meron siyang width na small x dx. This is x, this is c, kunwari lang. Next, ganyan, maglagay tayo ng angle theta dito. This is your origin, so ang length nito ay x. Okay, class, so yun yung first step, mag-set up ng arbitrary point. Now, class, from the small portion dx, ano ang ating charge? 'Di ba meron tayong lambda dito everywhere? Ano ang charge dito sa small point na to? dq equals lambda dx. Okay, tama. So dq, yung small charge, is the density times the small length. 'Di ba? Now, okay. Nasaan yung previous? Okay na tong dq. Ano naman yung r hat? Ay, nasaan yung ano natin? Sige, ano muna yung script r pala? Ano ito? Ano tong ito yung script r, 'di ba? That is dito na lang. Hypotenuse, so square root of x squared plus z squared. Now, ano naman yung ano natin, class? Directional vector r hat. 'Di ba tatlong components 'yon? Meron kang dq, nakuha na natin. Meron kang r, nakuha na natin. Tapos meron kang r hat. Ang r hat natin ay ano to? Yung sin theta I hat sin theta I hat plus cosine theta j hat, 'di ba? So, take note na ang electric field niya ay pag ganon. So, we have sin theta that is x over square root of x squared plus c squared. Ang direction niya ay negative I hat kasi pa left. Plus, ano yung y? Ito, z. Z over, so, di kasha. Dito na lang. Z over square root of x squared plus z squared. Anong direction neto, class? Pag ganon, pataas pa rin, di ba? So, j hat. Now, pwede na tayong mag-integrate. So, next page tayo. Class, sige, iset up muna natin yung integral. So, e of x, bale, that is 1 over 4 pi epsilon naught integral ng ano yun, di ba? R hat over r squared dq. That is equal to 1 over 4 pi epsilon naught integral ng ano yung r hat natin. Ayan, kopyahin ko lang. X over square root of x squared plus z squared negative I hat plus z over square root of x squared plus z squared j hat. Ayan na yung r hat. Ano ang dq natin? Lambda dx over ano yung script r? Script r, square root of x squared plus z squared. Pero isa-square natin yan, di ba? So, mawawala yung square root. So, class, ayan na siya. Ayan na yung electric field natin. Pero syempre, i-evaluate natin yung integral, di ba? Okay, class, ano ba to? Differential natin, dx. So, bali yung bounds, manggagaling sa x. Saan ba siya galing? From negative L to L. Okay, kasi ito yung zero natin.
So, ang x natin magre-range from negative L to L. Tapos class, mas gusto pa nating pasimplihin yung problem kasi ano tayo, physicist tayo. Class, tignan yung symmetry. Ganun class yung technique para mapadali yung buhay nyo. Tignan nyo yung symmetry ng problem. Kung mapapansin nyo, drawing ko ulit yung wire. Ganyan, di ba? Yung electric field dito sa left side, pag ganyan, yung electric field sa right side, pag ganon. Now, class, magka-cancel out actually yung x components nila. Ang matitira, yung y components na lang. Na-imagine nyo ba, class, magka-cancel yung ganyan. Ang matitira na lang yung y component. Okay, clear ba yun, class? So, due to symmetry, magka-cancel ang x. Take note, ha? So, mawawala yung ito. Due to symmetry. Now, class, wait lang. XZ ang ating coordinate system, di ba? Gawin ko na lang k hat to. Sorry. Para tumapat din siya sa Z. Yung J, palitan lang natin ng k hat. Para consistent tayo, class. Okay. So, yung J, papalitan ko ng k hat. Para hindi kayo malito. Kasi Z tapos J, gawin na lang natin k hat. So, simple na lang tong integral. Negative L to L ng Z over x squared plus z squared to the 3/2. Tama, 3/2 na siya. Lambda dx k hat. Yung k hat, constant lang to. Labas na natin sa integration. Actually, lambda, constant na rin yan. Pati yung z actually. So class, how do we solve this integral? U sub. U sub, ano ang u mo? Yung nasa loob po ng 3/2 na So exponent. x squared plus z squared. Ano ang du natin? 2x dx. Class, wala tayong 2x dito. Paano yan? Walang x na factor dyan. So, makikita natin na medyo mahirap gamitin ang u sub. Merong mas madaling way, class, actually. Trig sub? Magti-trig sub tayo. Tapos, class, isa pa palang simplification ng problem. Pwede nyo tong hindi gawin, pero gusto ko. So, 0 to L, ano na siya? 2z over x squared plus z squared to the 3/2. Lambda dx k hat. Kasi class, di ba, symmetric naman siya. So, yung contribution netong first half, yun na rin yung contribution ng second half. So, instead na negative L to L yung bounds ko, gawin ko na lang 0 to L, tapos magta-times 2 ako. Pwede niyang hindi gawin, pero mas mahirap. Now, class, gagamit tayo ng trig sub. Alalahanin niyo ang inyong math 84. 84 ba yan? Class, lalabas lahat ng ano nyo dito, math skills nyo. Sige, trig sub, ano class ang gagamitin natin? Sine, cosine, tangent, whatever. Sige, nakalimutan nyo na kung paano mag-trig sub. Kunwari lang, nakalimutan nyo. Tangent? So, we will use, sige, Tangent? ang suggestion ay tangent. Sige, gamitin natin yung tangent. Actually, anything naman ata pwede nyo gawin. Pero gamitin natin yung tangent. From the diagram, class, ano ang tangent theta? That is opposite over adjacent. Ayan. So, let's use that para ma-simplify yung integral natin. Now, tangent theta.
x over z. So x equals z tangent theta. Dx, bale, is z. Class, anong derivative ng tangent? Ay, nakalimutan. Secant squared theta. D theta. Okay? Now, class, yan na ang ating dx. Ano naman ang x squared plus z squared? Di ba ganun ang ginagawa sa trig sub? Sinisimplify nyo lahat ng terms. So, ang x squared plus z squared, that is z squared tangent squared theta plus z squared. So, this is z squared tangent squared theta plus 1. Plus, ano ang tangent squared theta plus 1? Sec squared. So, sec squared theta. So, bale, ang x squared plus z squared to the 3 halves, yan ay, iti 3 halves nyo to. So, bale, z cube secant cube theta. O sige, kung hindi nyo nasundan. So, di ba z squared secant squared theta? Iti 3 halves nyo yan. So, magka-cancel yung mga 2. So, z cube secant cube theta. Sige, tignan natin kung kaya niyang pasimplihin yung integral. So, E equals 1 over 4 pi epsilon naught 0 to L 2z lambda over, diba, dx to. Pero ano ang dx natin? Z squared, ay z lang pala. Z secant squared theta d theta. Tapos ano ang ating ito na yung denominator, di ba? So z cube secant cube theta. Take note, class, yung bounds hindi ko muna iniba. X yan. Hindi yan theta. Now this is equal to 1 over 4 pi epsilon naught. Integral ng x equals 0 to L. Anong simplified form nito? 2 lambda. Sige. So, yung 2 lambda, lagay ko na sa labas. Yung z, nasa denominator. So, 2 lambda over z. Next, 1 over secant. Ayan. Kasi z squared yung numerator, z cube yung denominator, kaya may over z ako dito. 1 over secant ay cosine, di ba? Next page na. So, E of x, 2 lambda over z. Ay, may k-hat pa pala dito. Integral ng 0 to L ng cos theta d theta. So, x yan. Class, anong integral ng cosine? Huwag niyo sabihin nakalimutan niyo pa rin, na. Ang integral niyan ay sine. Tama ba? Ang integral ng cosine ay sine? Yes. Now, class, kaya na ba to? Hindi pa, kasi theta ang variable natin pero x to. So, bumalik tayo sa diagram natin. Ano ang sin theta? Ito yung theta, di ba? Yan ay opposite x over hypotenuse. Square root of x squared plus c squared. Doon nyo huhugutin yung sin theta. 4 pi epsilon naught 2 lambda over z k hat. Teka, ano yung sign? Nakalimutan ko. X over square root of x squared plus z squared. So, x equals 0 to L. So, kaya na. This is equal to 1 over 4 pi epsilon naught 2 lambda over z. So, yung second term, wala na, di ba? Kasi 0 na yan. Yung first term na lang. L over square root of L squared plus z squared. K hat. Yan ang electric field nung wire nyo. O, di ba? Ang haba ng steps. Class, take note, wire lang yan, na. Paano pa kaya kapag 2-dimensional or 3-dimensional?
Pero ang mahirap lang naman dito class yung math. Ay hindi. Actually, simple lang 'to, 'di ba? Yung integral na yon, 'pag bumalik kayo Math 84, sobrang simple lang niyan. Ang mahirap actually yung physics, yung pag-setup. Okay, once na tapos na kayo mag-setup ng equation, madali na lang 'yan. Actually, pwede nyo ngang i-google 'to eh. What's the integral of this one? Makukuha nyo agad 'yan. So ano ang first step? Lahat ng components ng integral gawin nyo. Meron kang ano yung first step natin? Kuha ka ng arbitrary point. Mag-set up ka ng arbitrary angle. Tapos, ito. Then yung dq, express nyo in terms of the coordinate. Kasi itong dq, mahirap yung i-integrate. So, i-transform mo siya into this. Tapos, ano pa yung components ng integral? R hat, yung R hat, kunin nyo rin. Tapos yung R, kunin nyo rin. Tapos meron na kayong dq. Therefore, ipapasok nyo na lang lahat sa integral. Then, magkakaroon kayo ng ganyang equation. Then, kahit anong integration techniques, gawin nyo na kung ano ang available. Okay? So, ito lang yung mahabang step, yung pag-evaluate ng integral. Now, meron tayong, syempre, titignan natin kung tama ba to. Tama ba tong sagot ko? Para ma-determine yon, kunin natin yung limit. So, in the limit, z is much greater than the length. So, anong nangyari class? Yung z, much greater than the length. So, malayong-malayong point ka. Kunwari ito yung wire, nasa malayong point ako. Anong electric field at that point? So, i-ano na lang natin class, i-mental natin. Itong term na to, yung sa loob ng square root class, dominant ang z, di ba? So, ignore natin yung L. So, anong square root ng z squared? Z. So, bale, ang e of x asymptotically equal to 1/4 pi epsilon naught 2 lambda L over z squared. Tama, k hat. Di ba z times z? Yan ay z squared. Class, tignan nyo. Para siyang kq over r squared. Ito yung charge ng buong, di ba? Ng buong wire. Lambda times the length, which is 2L. Ito yung q ng wire over r squared. Medyo, di ba class? So, ang ibig sabihin nito, kapag malayong-malayo ka sa wire, ito yung wire, tapos malayong-malayo ako, andito ako, mukha siyang point particle. Mukha siyang point charge, na may charge na 2 lambda L. Okay, class, na nyo ba? Na gets nyo ba kung how we arrived here? So, ganun lang mag-check ng result nyo. Sige nga, tignan ko nga kung ano mangyayari kapag lumayo ako. So, ito siya. Mukha siyang point charge, which is reasonable naman. So, note natin that this looks like a point charge. Now, class, isa pa na pwede natin gawin. So, in the limit as, L approaches infinity. So, meron tayong infinite wire. Diba? So, yan ay isang infinite wire. Anong electric field natin, bale? That is 1/4 pi epsilon naught. L approaches infinity. So, ang mangyayari, dun sa denominator, kasi hindi infinite ang electric field kapag may nakita kayong L sa numerator. Not necessarily infinite yan. Kasi meron ka pang L sa denominator. So, kung L ay infinite, yes? Pwede naman po siguro nating i-substitute yung lambda sa q over L para ma-cancel yung dalawang L, di ba? Parang Yes. yun ata yung
final box? Or pwede na pong ganyan, lambda na lang ilagay? Bakit? So, paano ka nagkaroon ng Q? Lambda equals charge over... Galing po dun sa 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 so Q equals to una. L lambda, ganyan. Hindi po. Ay ano? Q over... Lambda equals So, Q ayan, over lambda L? equals Q over Q 2L. over L. Q over 2L. Ito ang Mm. density mo, di ba? Mm. Pero class, ang given dun sa problem kasi, lambda, Mm. yung given. So, ang ano natin, ang final answer natin in terms of the given. Pero sige, pwede rin namang in terms of Q. Basta ibigay mo na lambda equals Q over 2L. Okay. So, ganun lang siya. Okay, now, hindi na nabubura to. Anyway, nasa na tayo? L approaches infinity. So, ano ang square root ng L squared? L. L over L, 1. So, hindi siya infinite. 1 yung contribution neto. So, we have 2 lambda over C. K hat. Yan ang limit kapag L approaches infinity. Hindi siya infinite na term, kundi ganyan. May value siya. Sa class, may tanong ba? Wala naman? Ako, sir. Clear lahat? Okay, so yan ang pinakasimpleng problem natin. Another example. Kanina one-dimensional, ngayon naman two-dimensional tayo. Now, kunwari meron tayong ring. Ring na paganyan. Pangit. Tapos, andito yung center niya. Then, andito yung point P. Tapos, ang ring natin ay may radius na R. So, siya ay may radius na R. Yung ring, nakaharap sa XZ. So, nakaside yung ring, 'Di ba ang ring pag nakaharap ganyan, patagilidin nyo. So, ganyan siya. Take note, hindi ito disk, ring lang siya. So, kunwari, wag na nga. So, isa siyang manipis na ring. Now, class, the question is, calculate the electric field at point P if the ring has a linear charge density lambda. Ayan. Now, sige, sabihin natin lambda yung charge density niya. Class, ano ang first step? Wala Set na. arbitrary point. Okay, arbitrary point. Kunwari, may arbitrary point ako dito. Ayan. Ano ang next step? 'Di ba ano to? Kunwari DL. Hindi ko masabing DX or DZ kasi nagra-run siya along x and z. So DL na lang. First arbitrary point, next gawa tayo ng arbitrary angle. Ang purpose ng arbitrary angle para sa direction. 'Di ba class kanina yung arbitrary angle natin dito? This time naman, sabihin natin andito para anywhere kaya nating gawin. Next, ano ang step na next? Small charge. Ano ang small charge natin? Ay, class, take note pala, ang distance na ito ay x. So, ano ang small charge? That is lambda times the small length. Now, ano ang next step? Yung script R vector from this point to this point. That is square root of x squared plus r squared.
Ano ang last? Yung direction. Ano ang x component? Ano ang ano natin, class? Yung cosine theta. That is x over square root of x squared plus r squared. Ito ay I hat. Tama kasi ang electric field niya pa ganun. So I hat yan. Class, ano yung next term? That is r over square root of x squared plus r squared. Anong direction niya? J hat. Tama. Pero, class, kung ang kinuha kong arbitrary point ay andito, J hat pa rin ba siya? Na-imagine nyo ba? Yung x meron, di ba? Pero yung next direction niya, ano na? Pag ganito, hindi pataas. Na-imagine nyo ba, class? Di ba may ring ka? Meron itong component mo at this point ay ganyan at ganon. Okay? Pero class, at this point, ang component mo ay ganyan, tapos pa ganon. Di ba? Meron kang isa pang component dito. So, problema natin yun, class. So, para natin sosolusyonan yon. So, ito ay some direction. Paano natin sosolusyonan yun, class? Para ma-simplify yung problem, gagamit tayo ng symmetry. Symmetry. Okay. So, due to symmetry, alam natin na along x lang yung electric field. 'Di ba? Kasi ganyan, ganyan. Magka-cancel yung mga components other than x. I-cancel na natin to, class. So, kung nalilito kayo sa direction, pwede nyo gamitin yung symmetry. So, cancel yan due to symmetry. Now, meron na tayong dq, meron tayong script r, meron na tayong r hat. Pwede na tayo mag-integrate. Okay, so meron tayong E equals 1/4 pi epsilon naught. Integral ng ano yan? R hat over r squared dq. So ito ay 1/4 pi epsilon naught integral ng ano yung r hat? X over square root of x squared plus r squared. Tapos I hat. All over. Ano yung r squared natin? So r squared of x plus r squared. Bale, mawala yung square root. Ano ang dq? Lambda dl. Now class, ano ang dl? Ano ang differential natin dl, 'di ba? So ano ang bounds niya? That is from narinig niyo ba ako, class? Class, narinig niyo ba ako? Hello? Yes. Hello? Anong nangyari? Nabunot ata yung wifi. Nawala. Okay. So, ito yung hirap eh. Okay na, clear na. Naririnig niyo na ako? Okay. Opo. Sige, narinig niyo na ako. So, let's continue. Share screen ko ulit.
Ayan. Teka lang nawala ako. So this is ayan na yung integral natin. Nasaan na ako kanina? Yung DL. Saan nagra-run ang DL class? 'Di ba Around, ano? around the ring po. Around the ring. DL is D length, parang ganon. So siya ay from 0 to 2 pi r. Na ano nyo ba class? Na imagine nyo ba yung DL? Sige, kunwari ayoko ng DL. Pero class, di ba ang small length, that is RD theta. Tama? Yung small segment ng ring, R times the small theta. So kung ayaw nyo yun, pwede natin gawin integral ng x over x squared plus r squared. Diba yung DL 0 to 2 pi r? So this is to the 3/2 RD theta. So yung theta natin 0 to 2 pi. So siguro mas tanggap nyo to. Yung RD theta tas theta runs from 0 to 2 pi. Pero pareho lang yan dito. Sige, wag tayo mag-shortcut para mas ano. Class, how do we solve this integral? Class. Sige, ito yung dapat nyong matutunan din kapag tinignan nyo yung problem, dapat may idea na kayo kung paano yung gagawin sa kanya. Sige. Walang theta, so diretso lang siya. None of the inside terms are connected to theta, so diretso lang. Yes. Data. Yes, di ba? Di ba, class? Class, walang di ba? Walang anything dito na theta. So, kung naisip nyo mag-trig sub agad, pinahirapan nyo lang sarili nyo. Puro constant lang to, class. So, this is, pero mag-multiply kayo ng 2 pi, syempre. 1 over 4 pi epsilon naught. Ano to? Ay, yung lambda nakalimutan ko. So, this is lambda r over x squared plus r squared. Ganun, class, hindi lahat ng problem mahirap. Then, 2 pi. Ay, bakit r? X to? Ay, ayan, kulang pa ng x. I hat. So, I hat. Teka lang, ayusin ko lang 1 over 4 pi epsilon naught lambda times 2 pi r times x over x squared plus r squared to the 3/2 I hat. Okay, now, class, clear ba to? Yan yung differential natin d theta. Pero wala ka namang theta term dito at all. So, ano lang siya? 2 pi lang to, yung value niya. Okay, so now, another example. Next page. Wait lang, i-minimize ko lang yung screen. Now, we have a circular disc. So, consider a circular disc. Class, habang nagsusulat ako ng problem, kumusta yung SEM nyo so far? Medyo hectic po. Bakit? Puro majors kayo ngayon, no? Yes po. Tapos meron pang may 130, may 140, tapos may 158, 180, tama ba? Yes po, tsaka 111. AFI 111. Good luck sa inyo. Kaya nyo yan?
Usually po ba magkasabay yung physics 130 tsaka 140? Hindi. Last time, mauna ang 130. Pero ngayon, kasi maganda naman yung mathematical foundation niya na kaya pinagsabay na yung 130 at 140. Pero ang 140 lang class, dapat linear algebra lang yun, mostly. Yung 140. Linear algebra lang siya. Pero itong 130, kung ano-anong math yung nakikita nyo, di ba? So, yun lang. Sir, Kung, pwede previous page saglit? Sorry. ano? Pwede patingin ng previous page saglit? Bakit? Ayan. Parang, okay. Parang kami na magsosolve. Kami na ba? Anong kayo na ba? Ito na Yun yun. na ata yun eh. Yan na yun. Meron kang radius Okay. r ng ring, meron kang x distance from the ring. Tapos sige, maglaruin niyo tong result na to. Kuha kayo ng limit as x approaches infinity or r approaches infinity. Opo. So, kayo na yung bahala doon. Now, itong next example natin. Meron kang circular disk na may surface charge density sigma. So, circular disk. May surface charge density sigma and radius r. So, ang radius mo ay r. Tapos may sigma ka dito. Now, the question is calculate the electric field at point P, a distance z above the center. So, meron kang point P dito na may distance z above the center. Okay, so yun yung first step pala class, i-drawing niyo yung system. Mas madadalian kayo kapag din-drawing niyo yung system. Now, class, ano ang first step? Ay, 'di ba, gagawa tayo ng arbitrary angle. Let's say theta. Tapos small patch. Kanina 'di ba small length, ngayon naman area, kukuha tayo ng small patch. Now class, what's the DQ? Kung meron kang small patch na may area na dA. 'Di ba? Sigma dA. Tama? Pero class, kapag polar coordinates ang ginagawa natin, ano ang small area? That is DRD theta. Theta kasi yun nandun eh. Yung ay isang sige, angle. ano na lang? Phi. Ayan. So that DR is dr d theta r. r dr d theta ang small area nyo. 'Di ba kunwari ito yung bilog, naka front view. Ang small area, ayan. Ito ang dr nyo. Ang r d theta, yung small arc length. Tama? So itong maliit na square na yan, merong width na r, ay width na dr, tapos merong length na r d theta. So ang area, i-multiply mo tong dalawa, r dr d theta. Okay, yun yung small area nyo. Ay, nabura. Next, ano ang r vector? That is square root of, ang position nito ay nasa r. So that is square root of r squared plus z squared. Tapos yung r hat, ano ang r hat class? Gagamit tayo ng symmetry, di ba? Now, due to symmetry, ang component na lang Wait na, lang po. Ano po yung small r? ay yung small r yung arbitrary distance ng patch, ng small patch from the center. Di ba big R yung radius ng buong circle? Small r yung arbitrary na distance. Di ba kanina yung arbitrary distance natin x? Ngayon naman, gawin natin r. Now, ano class yung r hat? Due to symmetry, ang matitira ay y component lang. Ay yung z component. Kasi yung
pag ganyan yung electric field, di ba? Pataas lang yung matitira. Yung left, yung contribution neto, tapos yung contribution neto, ang net niyan, pataas lang. So, ang R hat nyo ay C over square root of R squared plus Z squared K hat. Okay, class, ito, i-mental nyo na to. So, naisip natin na pataas na lang yung component, edi ito lang yung kukunin ko. Okay. Z over the hypotenuse. Okay, pwede na. Pwede na tayo mag-integrate. Now, E of X, that is 1 over 4 pi epsilon naught. Integral ng R hat over R squared dq. So, bale, yan ay 1 over 4 pi epsilon naught. Ano yung R hat? Z over square root of R squared plus Z squared. K hat over R squared plus Z squared. Ano ang dq? Sigma r d theta. So class, tignan nyo 'di ba ano na tayo? Area, two-dimensional. So bale, dalawa yung ano natin, differential natin. Dalawa din yung integrals. So class, first, ano ang R? Saan nagraran ang R? From From Zero. 0 to capital R. to capital R. Okay. That is 0 to capital R. Tapos magsisingit na lang ako ng isang integral dito. Yung theta. Saan nagraran ang theta natin, class? Doon sa bilog. Buong bilog yung gusto natin kunan, di ba? So that is 0 to 2 pi. 0 to 2 pi. Iikot tayo dito. Hindi ito yung theta. Ginawa ko ng phi para hindi kayo malito. 0 to 2 pi. Class, pwede natin itong isimplify as 1 over 4 pi epsilon naught. Integral from 0 to R. Z over R squared plus Z squared to the 3 halves. Tapos yung sigma, lagay ko na lang sa labas. Tapos, so dr. R dr. Yung theta naman, wala siyang kasama. Okay, so class, automatic 2 pi na to. Now class, how do we solve for this one? How do we solve for the first term? Sige, tignan nyo. Diretso Dapat, ulit. ha? Diretso ulit. Hindi na dr na to eh. Hindi na constant tong mga to. Ayan, sasabihin ko na U sub na ito. Okay, U sub. Actually class, kaya to ng U sub. So we have U equals R squared plus C squared. Ano ang du? That is 2R dr. So may R dr tayo dito, di ba? Pwede na. So class, ganun na. Maraming types ng problems. Mahalaga na alam nyo kung ano yung pinaka-efficient. Actually, kaya tong isolve ng trig sub. Pero hindi natin gagawin yon kasi mas madali ang U sub. Now, i-rewrite natin yung integral. That is equal to sigma over 4 pi epsilon naught. Tapos yung 2 pi nitong integral, lagay ko na sa labas. Yung z, lagay ko na rin sa labas. 0 to r. Kailangan natin ng 2r dr. So, may 2r dr. Maglagay tayo ng 2 sa baba din. Di ba, nag-multiply lang tayo ng 1 dito. So, r squared plus z squared to the 3 halves. So, gamitin natin yung u sub. Ito yung du. So, ito ay u to the 3 halves. So, we have e of x. Sigma over 4 pi epsilon naught. 2 pi z tayo over 2.
2 pi z over 2 du over u to the 3 halves. Ayan. So, class take note, this is r equals 0 to r equals r. So now this is sigma over 4 pi epsilon naught pi z. Class, ano yung integral nito? Integral ng u to the negative 3 halves. Di ba? U to the negative 1 half over negative 1 half. Ganyan siya, di ba? So we have u to the negative 1 half over negative 1 half. R runs from 0 to r. So this is sigma over 4 pi epsilon naught pi z negative 2 over square root of u. Okay? R equals 0 to r. So this is equal to sigma over 4 pi epsilon naught pi z negative 2. Ano ang square? Ano yung u natin ulit? R squared plus c squared. So r runs from 0 to r. So bale ang e of x natin, that is equal to sigma over 4 pi epsilon naught pi z negative 2. Ang first term natin, 1 over square root of r squared plus z squared minus 1 over square root of z squared na lang. Okay, so bale ano to? E of x, simplify lang natin yung mga terms. That is equal to sigma over 4 pi epsilon naught. Teka nga. So that is sigma over sigma z over 2 epsilon naught. Ito sigma, itong buong term na to. Sigma z over 2 epsilon naught. Tapos yung negative, ilagay ko na lang dito. 1 over z. Ay. Minus 1 over square root of r squared plus c squared. Z hat? Ay, K hat? K hat. Class, tama ba yung aking ano? So bale, this is 0 over square root of r squared. Okay. Tama naman. So ito na class yung ating electric field as nung ating disk. Now class, okay, paano na naman natin ma-check to? Suppose we take the limit r approaches infinity. Ang ibig sabihin nun, we have an infinite plane. Di ba class, yung disk kapag in-extend mo yung r up to infinity, infinite plane yan. Dali na, we have an infinite plane. So, bale, meron tayong e of x approximately equal to sigma z over 2 epsilon naught. Ay, wait, yung z i-distribute ko na nga. Sigma over 2 epsilon naught, ano to, di ba? 1 minus z over equals muna to. Square root of r squared plus z squared. Ayan. Tapos kunin natin in the limit as r approaches infinity. So, bale, e of x
that is equal to sigma over 2 epsilon naught. Class 1 minus ano to? As r approaches infinity, ito ay 1. so z over infinite. 'Di ba? Parang z over infinite siya. Itong term na to, 0. Okay, class? Kasi z over square root of infinity squared plus z squared. So, z over infinite. Z over a very large number, 0 siya. This is equal to sigma over 2 epsilon naught. K hat. K hat. Class, tandaan nyo tong result na to kasi gagamitin natin yan sa susunod na lectures natin. Ang ibig sabihin, ang electric field ng infinite plane ay constant. Tignan nyo, class. Sigma is constant, epsilon naught ay constant. Hindi siya dependent sa z. Di ba meron kang infinite plane dito? Kahit saan ka pumunta, kahit anong z yan, constant yung mafe-feel mo na electric field. Medyo weird, no? Kasi dapat habang tumataas yung z mo, dapat humihina yung electric field, di ba? Pero iba tong case na to because infinite plane yung meron tayo. Infinite yan, everywhere. Therefore, uniform ang electric field natin. Okay, class, may question ba? Sir, ganito po yung nasa loob ng capacitors. Yes. So, i-discuss natin yon later on. Pero, in the meantime, isipin nyo naman na electric field ng infinite plane ay ito. Kasi class, sige, spoiler na. Ang capacitor, di ba, isang plane. Dalawang plane ang capacitor. Now, doon papasok ito. Yung electric field ng infinite plane. So, class, may tanong pa? Okay, I think clear naman sa inyo. Now, I will end the discussion here. Then, mag-upload ako ng asynchronous na session this week. Doon, nasa YouTube playlist lang lahat Doon nyo na panoorin lahat ng lectures natin. Then, next topic will be Gauss's Law. Yun yung gagawan ko ng asynchronous session. Okay, then, nga pala, yung problem set, baka magbigay na rin ako this week. So, yung usual na sistema ko sa problem set, ibibigay nyo siya before exam. So, yun na yung review nyo bale. Okay? Kailan exam? Diba we have 6 weeks? Sir. We have 6 weeks. So, bale, every 3 weeks may exam tayo. Bakit? Madali lang ang exam nyo, take home. Okay po. Take home, tas pwede nyong i-google. Madali lang yun, class. Oo nga, sir, pag nakalimutan ko ano yung secant. O, diba? Pwede nyo, pag sit-in exam, di nyo na magagawang i-google yon. Pero pag, dali lang yon. Pero syempre, mahirap yung exam, pero doable. Okay? Then, ang isa-set kong time limit sa exam nyo ay 1 day. 1 day nyo siyang isosolve. Pero doable siya in 3 hours. Okay? So, kung wala nang tanong class, I will end the discussion today. Then, I'll see you next week. Okay? So, you may leave Thank you, na. sir. Okay? Thank you. Thank you, sir. Thank you po. Thank you, sir. Okay, thank you. Bye, sir. Thank you. Thank you, sir.